Yaya, sa tuwing lumalabas ako, ang sama-sama ng tingin nila sa akin. Tapos kung ano-ano ding sinasabi nila sa akin. Kung makatingin din sila para ako may sakit na nakakahawa. Iha, huwag mong intindihin ang mga sinasabi nila sa'yo. Kilala kita. Alam kong mabuti kang bata. Pero naiintindihan ko naman kung bakit ganun ang trato nila sa akin. Dahil anak ako ni Don Luciano, ang kinatatakutang aswang dito sa baryo. Matagal nang patay si Papa, pero hanggang ngayon, pinagdurusahan ko pa rin ang mga nagawa niya noon. Siguro dapat kong pagbayaran ang kasalanan niya. Wala kang kasalanan sa kanila, Iha. Kaya hindi mo dapat pagbayaran ang ginawa ng ama mo. Siguro kung hindi ako anak ni Don Luciano, hindi matatakot ang mga tao sa akin. At mararanasan kong mamuhay ng normal. Huwag kang mag-alala, anak. Balang araw, may taong tatanggap sa'yo kahit na sino ka pa. Ang sabi nila, masakit ang mahusgahan lalo na kung wala ka namang ginagawang masama. Yung tipong naglalakad ka lang pero ang sama-sama na ng tingin nila sa'yo. Anong gagawin mo kung sakaling maranasan mo ito? Handa ka bang linisin ang pangalan mo kahit na anak ka ng isang aswang para lang patunayang hindi ka kagaya ng ama mo o hahayaan mo na lamang ito? Sige nga, paki-comment ang sagot ninyo sa ibaba at magbabasa ako kapag napili itong istorya niyo. At bago natin ipagpatuloy ang ating kwento, nais ko lang din na idagdag na abangan nyo ang ating pinakabagong channel, Miss Rose, na maghahatid ng mga kwentong horror tungkol sa aswang, mga nilalang ng gabi, at mga karanasang hindi maipaliwanag ng siyensya. Kaya kung handa na kayong makinig sa mga kwentong magpapabilis ng tibok ng inyong puso, huwag kalimutang abangan ang Miss Rose. Dear Miss Ligaya, at sa lahat ng tagapakinig sa channel na ito, ako si Bianca, hindi ko tunay na pangalan. Isa akong nurse sa isang private clinic sa bandang Makati. Isa sa paborito kong libangan na makinig o manood ng mga horror story. Kaya naman labis ang tuwa ko nang madiskubre ko ang mga channels niyo kagaya na lang ng Kwentong Takip Silim, Aswang Confessions, Aswang Diaries, Aswang Radio, Sitio Pangil, Sitio Bangungot at Dear Miss Amy. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay isa sa mga kwentong aswang na hindi ko talaga makakalimutan. Kaya naman naisipan kong ibahagi ito dahil sa channel niyo. Nagmula ang kwentong ito sa tita Norma ko. Tungkol ito sa alaga niyang si Alina. Anak si Alina ng kinatatakutang aswang at isang mangkukulam. Kaya lumaki siyang punong-puno ng paghusga. Hindi siya nagkaroon ng mga kaibigan dahil ilap ang lahat ng mga tao sa kanya sa baryo. Ang tanging kasama niya lang ay si tita Norma. Mula bata pa lang si Alina ay si tita Norma na ang nagbabantay sa kanya. Sanay si Alinang mag-isa at walang kaibigan. Pero nagbagong lahat ng makilala niya si Marco, ang binatang manunugis na bagong lipat sa kanilang lugar. Hindi maayos ang kanilang unang pagkikita. Kalaunan ay naging malapit din sila dahil sa pareho nilang kahiligan. Ang pagbabasa ng pocketbook hanggang sa mahulog sila sa isa't isa. At doon magsisimula ang mga kaguluhan sa baryo at iyon ang iko-confess ko sa inyo. Ikukwento ko ito sa paraang si Alina ang nagsasalita para mas lalo ninyong maintindihan ang buong kwento. Si Yaya naman talagang pinapaasa pa ako. Sa sitwasyon ko po, imposible ang sinasabi niyo. Basta anak, huwag kang mawala ng pag-asa. Nakikita kong may lalaki kang makikilala yung mamahalin ka talaga. Malapit na po ang ika-25 kaarawan ko. Kaya sana nga may mahanap na talaga ako. Yung lalaking kagaya sa mga nababasa ko sa pocketbook. Darating din yan, anak. Sana nga po. Lalabas muna po ako. Gusto ko kasing maligo sa ilog. O siya, sige. Mag-iingat ka ha. Bumalik ka rin kaagad. Opo. Ngumiti lamang sa akin si Yaya Norma at saka ako umakyat ng kwarto para kunin ang mga dadalhin ko papunta sa ilog. Malapit lang naman ang ilog kaya mabilis lang din akong nakarating doon. Agad kong tinanggal ang mga suot ko. Malakas naman ang loob ko dahil alam kong ako lang ang mag-isa noon ng mga oras na yon.
Tahimik lamang akong naliligo sa ilog. Tanging ang pag-agos lang ng tubig at huni ng mga ibon na ang naririnig ko. Napapikit ako para damhin ang malamig na tubig. Pero nang dumilat ako, laking gulat ko nang makita ang isang lalaking naliligo din sa kabilang banda ng ilog. Mabilis kong tinakpan ang katawan ko at malakas na sumigaw. Anong ginagawa mo dito, ha? Paano ka nakapasok dito? Grabe ka naman makasigaw, miss. Parang kang nakakita ng aswang. Anong ginagawa ko dito? Eh malamang, naliligo. Bastos ka? Siguro binobasohan mo ako, no? May masama ka sigurong pinabalak sa akin. Miss, kung nakakamatay lang ang panghuhusga mo, kanina pa ako nakabulagta dito. Eh wala naman akong gagawing masama sa'yo at hindi naman ako interesado sa'yo, no? Buting yabang mo, ha? Inis na inis ako sa lalaking kasama kong maligo sa ilog. Halos ilubog ko na ang sarili ko para hindi niya ako makita. Iyon ang unang beses na kinausap ako ng isang tao bukod kina Yaya Norma at sa iba pang mga tauhan sa hasyenda. Madalas kasi akong iwasan at katakutan dahil sa tatay ko. Maya-maya nakita kong paahon na siya kaya dali-dali kong isinara ang mga mata ko. Pinakiramdaman ko rin muna ang paligid bago ko idilat ang mga mata ko at sinigurado ko na rin wala na siya sa paligid bago ako magbihis at bumalik sa hasyenda. Oh, bakit bumalik ka na kaagad? May nakasabay kasi ako maligo sa ilog kanina. O ano namang problema doon, Iha? Nakisabay lang naman siya maligo sa'yo ah. Lalaki po siya. Ha? Anong sabi mo? May ginawa ba siyang masama sa'yo? Oh, wala naman po, pero iniisip ko lang na baka nabusuhan niya ako. Puputubad pa naman ako kapag naliligo. Baka nakita niya na yung hindi dapat makita. Anak, hindi ka naman sigurado eh. Pero sa susunod, huwag ka nang maliligo ng ganon ha. Mahirap na at baka sa susunod may masama pang mangyari sa'yo. Natandaan mo ba ang itsura niya? Hindi po eh. O siya, sige. Magpalit ka na ng damit doon at bumaba ka kaagad para makakain ka na rin. Isang tango na lamang ang isinagot ko kay Yaya Norma noon bago pumanhik papunta sa kwarto ko. Mabilisang ligo lang ginawa ko noon para makababa agad. Pagdating sa kusina, agad kong naamoy ang masarap na mga putaheng inihanda ni Yaya Norma. Mag-isa lang akong kumain noon kaya hindi ko maiwasang maisip yung lalaki sa ilog. Buong araw kong inisip ang pangyayaring yon kaya naman hindi rin ako makatulog agad. Kinabukasan, maaga pa rin akong nagising dahil balak kong magpunta sa isang tindahan ng pocketbook. Good morning, Yaya. Aba, mukhang maganda atang gising ng alaga ko ah. At saka mukhang may lakad ka rin. Saan ka ba pupunta? Pupunta po kasi ako sa bayan para bumili ng bagong pocketbook. Natapos ko na kasing basahin yung mga binili ko nung nakaraan eh. Gusto mo bang samahan kita? Naku, hindi na po. Saglit lang naman ako dun eh. O sige, gusto mo bang mag-umagahan muna para maipagluto kita? Hindi na po. Sa labas na lang siguro ako kakain. Sige anak, mag-iingat ka ha. Huwag ka ring magpapagabi. Opo. Uuwi din ako kaagad kapag nabili ko na yung kailangan kong bilhin. Ngumiti lang sa akin si Yaya Norma at saka ko umalis. Ihahatid pa sana ako ng driver namin pero hindi na ako pumayag. Mag-isa na lamang akong lumabas papunta sa bayan. Sumakay ako ng jeep at ramdam ko na kaagad ang tingin ng mga tao sa akin. May ilan pang nagbubulungan sa loob ng jeep. Nagmamadali ring bumaba ang mga kasama ko sa jeep nang huminto ito at napabuntong hininga na lamang ako. Tahimik akong lumakad papunta sa loob ng tindahan ng mga libro. Pagpasok sa loob, ay agad akong pumunta sa pwesto kung nasaan ang mga pocketbook. Kukunin ko na sana yung nag-iisang kopya, pero napahinto ako nang makitang may humawak din sa pocketbook na iyon. Yun na lang ang gulat ko nang makita ang lalaking nakasabay kong maligo sa ilog. Ikaw? Ikaw? Anong ginagawa mo dito, ha? Sinusundan mo ba ako?
Tsaka bitawan mo nga yung pocketbook. Ako ang nauna dito, miss ha. Kaya ikaw ang bumitaw. At saka bakit naman kita susundan ha? Ayoko, akin to. Ngayon ako naman. Mga babae talaga. Sa'yo na nga yan. Naiilang niyang inabot sa akin ang pocketbook at sa kanya ako tinalikuran. Dali-dali ako pumunta sa counter para bayaran ito. Pagkatapos ay dumiretso naman ako sa isang sikat na karinderya dito sa baryo namin. Hindi ako takot sa araw at hindi rin ako gutom sa mga dugo o buhay na laman. Kaya kahit papaano nagagawa ko pa rin lumabas o kumain ng normal na pagkain. Mabilis lang ang kumain noon dahil nahihiya na rin ako sa mga tao sa loob ng karinderya. Hindi na muna ako umuwi dahil mas pinili ko na munang tumambay sa isang parke. Bandang hapon na nang makauwi ako sa hasyenda. Sinalubong pa ako ni Yaya Norma noon. Isang araw, biglang naisipan kong tumambay sa ilog para doon magbasa ng pocketbook nang biglang lumapit sa akin yung lalaki. Mukhang matatapos ka na dyan sa binabasa mo ah. Hindi pa naman. Nasa kalahati pa lang ako. Ano palang ginagawa mo dito? Nagpapahangin lang. Pasensya na pala ha. Ha? Para sa naman. Parang masyado kasi akong sumobra sa'yo eh. Ayos lang yun. Ako rin naman napasobra sa mga sinasabi ko sa'yo. Kaya humihingi rin ako ng pasensya sa mga nasabi ko. Ano nga palang pangalan mo? Ako si Alina. Ikaw ba? Marco? Maupo ka muna kaya. Ako nangangalay sa'yo eh. Kanina ka pa dyan nakatayo sa harapan ko. Nakakaya naman. Pero sige. Hindi ka ba naiilang o natatakot sa akin? Ha? Hindi no? Bakit mo naman natanong yan? Wala naman. Bigla ko lang naisip. Ewan ko sa'yo. Magbasa ka na nga lang dyan. Napakakibit balikat na lang ako sa kanyang sinabi bago ipagpatuloy ang pagbabasa. Tahimik lang akong nagbabasa noon habang siya naman ay nakaupo lang sa tabi ko. Sa totoo lang hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko nung mga oras na yon. Ramdam ko mabilis na tipok ng puso ko sa hindi maipaliwanag na dahilan. Upang hindi mahalatang kinakabahan, mas tinuon ko na lang ang pansin sa librong binabasa ko. Hindi ko na malayang matatapos na pala ako sa aking binabasa. Ang bilis mo namang magbasa. Parang kakaupo ko lang dito sa tabi mo ah. Kapag kasi nai-enjoy ko ang laman ng libro, hindi ko na mapigilan ang sarili kong hindi ito matapos. Parehas pala tayo. Nagbabasa ka pala talaga? Akala ko may nagpabili lang sa'yo nung nakita kita sa tindahan ng mga libro. Oo naman. Isa yun sa mga kinahiligan ko eh. Nakakatuwa namang malaman na may kapareho akong kahiligan. Bakit ka nga pala mahilig sa pagbabasa? Si nanay kasi, mahilig din siyang magbasa ng mga pocketbook. Kaya ayun, lumaki akong nakikita siyang nagbabasa hanggang sa nagustuhan ko na rin. Eh, ikaw ba? Paborito kong libangan ng pagbabasa kasi pakiramdam ko kapag nagbabasa ako, hindi ako nag-iisa. Yung mga karakter sa librong binabasa ko, pakiramdam ko silang kaibigan ko. Bakit? Wala ka bang kaibigan? Wala eh. Parang ang hirap naman, no? Ako kasi may mga kaibigan ako mula pa pagkabata. Ang swerte mo kung ganun. Ako kasi sinayaya Norma lang ang kasama ko. Matagal na ako nakatira dito sa baryo pero kahit kailan. Wala pa ako naging kaibigan dito sa lugar namin. Bakit wala kang kaibigan? Basta mahabang kwento. Ay, pasensya ka na kung tinanong ko pa. Kung gusto mo, ako na lang ang kaibigan mo. Sigurado ka ba? Baka binibiro mo lang ako hindi magandang biro yan. Oo naman. Bakit naman hindi? Hindi lang ako sanay na may nag-aalok sa akin ng ganyan. Masanay ka na. Dahil mula ngayon, ako ng kaibigan mo. Okay, sige. Sabi mo yan Ikaw ang una kong kaibigan, Marco. Isang ngiti lang ang isinagot sa akin ni Marco. Hinawakan niya pa ang tuktok ng ulo ko at ginulo ang aking buhok. Hindi ako nakaramdam ng hiya o pagkailang sa kanya. Masayang-masaya akong umuwi sa bahay noon at agad kong ikinuwento yon kay Nanay Norma. Ang tungkol doon na labis niya namang ikinatuwa. Magmula nung araw na yon, mas naging malapit na kami ni Marco sa isa't isa. Nalaman kong bagong lipat din pala siya sa baryo namin.
At isa siya sa mga trabahador sa mga lupaing pagmamay-ari ng pamilya ko. Pareho kami ng mga kahiligan katulad na lang ng pagbabasa at pakikinig sa OPM songs. Kaya naman hindi kami nahirapang kausapin ng isa't isa. Mabait at palabirong tao si Marco. Kaya madali din niyang nakapalagay ng loob si Yaya Norma. O mga anak, magmerienda na muna kayo. Ipinagluto ko kayo ng piniritong saging at pinagtimpla ko na rin kayo ng malamig na juice. Ayun, tamang-tama. Gutom na talaga ako eh. Salamat po, Yaya. Sabayan mo na rin po kami kumain. Naku, hindi na. May kailangan pa akong gawin sa loob. O siya, maiwan ko na muna kayong dalawa dyan. Sige po. Ang bait ng yaya mo, ano? Oo naman. Siya nang tinuturing kong nanay. Nasa na nga pala mga magulang mo? Patay na sila. Nako. Pasensya na kung natanong ko pa yung tungkol sa mga magulang mo. Ayos lang naman. Wala ka namang alam eh. Di ikaw lang ang namamahala sa lahat ng ari-arian nyo? Hindi lang naman ako, may iba pa namang namamahala. Akala ko ikaw lang eh. Marco, malapit na pala ang ika-25 kaarawan ko. Gusto sana kitang imbitahan. Kahit hindi mo ako imbitahan, pupunta na kaagad ako. Ewan ko sa'yo, ang kulit-kulit mo talaga. Oh, kailan ba yan? Sa susunod na linggo na. Sige, pupunta ako. Salamat, Marco. Isang ngiti na lang ang isinagot sa akin ni Marco at saka namin ipinagpatuloy ang pagkain ng merienda. Pagkatapos sabay namin pinakinggan ang paborito naming kanta. Gabi na nang makauwi si Marco sa tinutuluyan niya. Lumipas sa mga araw at palapit ng palapit ang kaarawan ko. Excited ako noon dahil may kasama na ako bukod kina Yaya Norma. Dumating ang araw ng aking kaarawan at masaya kong ipinagdiriwang yon kasama sina Marco, Yaya Norma at iba pang mga tauhan sa hasyenda. Hindi ko makakalimutan ang araw na yon dahil yun ang unang beses na naramdaman ko ang saya habang ipinagdiriwang ang aking kaarawan. Kay Marco ko naramdaman ang mabuhay ng normal. Yung tipong wala akong nararamdamang panghuhusga o hiya habang kasama siya. Kumalat din sa baryo ang tungkol sa aming pagkakaibigan. At isang araw, biglang itinanong sa akin ni Marco ang dahilan kung bakit ako iniiwasan ng mga tao sa baryo. Alina, may napansin nga pala ako. Ano yun? Napansin ko kasing parang ilap na ilap ang mga tao sa'yo. Ano ba meron? Wala namang mali sa'yo ah. Hindi ko alam eh. Mula bata pa ako, ganyan na sila sa akin. Kaya nga wala akong naging kaibigan dito. Mali sila ng taong iniiwasan. Ang bait-bait mo kaya. Hayaan mo na, sanay naman na ako eh. Sigurado ka bang wala talagang problema? Itatanong ko sa kanila ang tungkol dyan o kaya pagkasabihan ko sila. Huwag. Ha? Ay, hindi mo naman kailangan gawin yun. Hayaan mo na lang sila. Sigurado ka ba? Oo nga. O sige. Susundin ko ang sinabi mo. Isang ngiti lamang ang isinagot ko kay Marco bago ibalik ang mga mata ko sa librong binabasa ko. Masaya ako sa tuwing kasama ko si Marco. Wala na akong pakailam sa mga tinging ibinibigay sa akin ng mga tao. Ang mahalaga, may kaibigan ako. Tahimik ang baryo namin pero isang araw, muli kaming binalot ng takot ang matagpuan ng isang patay na hayop. Hindi normal ang pagkakapatay sa kalabaw na iyon dahil wala na itong lamang loob at halos maubos na rin ang dugo nito. Sobrang bilis ng tibok ng puso ko noon at ramdam kong namamawis ako ng malamig. Diyos ko, ang lala naman ang ginawa sa hayop na yan, oh. Alina, bakit parang namumutla ka at pawis na pawis? Wala, okay lang ako. Huwag mo na akong intindihin. Oh, Alina. Nandito ka pala. Kumusta? Kap, kayo po pala. Kumusta po? Ayos lang naman. Parang mas gumaganda ka yata. Nako, si Kap nagbiro pa talaga. Hindi naman. Oo siya, saglit lang at tutulong ako sa pagkuha ng patay na kalabaw.
Napatango na lamang ako sa kanya noon at hindi ko rin maiwasang magtaka dahil iyon ang unang beses na kinausap niya ako. Tahimik ko lang silang pinapanood habang binubuhat nila ang patay na kalabaw. Halos masuka pa ako noon nung pumasok sa ilong ko ang umaalingaso na amoy ng patay na kalabaw. Napangiwi din ako nang dumapo sa akin ng isang langaw. Inilibot ko ang mata ko sa paligid at doon muli kong nakita ang mga mapanghusga nilang tingin sa akin. Nagmamadali akong bumalik noon sa asyenda dahil ang bigat-bigat ng pakiramdam ko. Pagkarating sa asyenda, ay dali-dali ako nagpunta sa banyo para maghilamos. Sobra ang kaba ko nung araw na yun. Alam ko kasi kung sino ang may pakana na nangyari sa hayop at alam ko rin kung para saan yun. Maya-maya, dumating na rin si Marco sa asyenda. Huy! Ba't bigla ka na lang nawala sa tabi ko kanina? Sumakit lang ang tiyan ko. Kaya hindi na rin ako nakapagpaalam sa'yo. Kumusta naman ang pakiramdam mo ngayon? Ayos naman na. Ano na palang nangyari dun sa namatay na kalabaw? Nailibing na namin. Mamayang gabi, hahanapin ko yung aswang na umatake sa kalabaw na yun. Hahanapin? Paano mo naman magagawa yun? Isa akong manunugis, Alina. Ano? Isa kang manunugis? Oo. Kaya nga ako napadpad dito sa baryo ninyo eh. Dahil hinahanap ko yung anak ng kinatatakutang aswang. Ganun ba? Bakit mo naman siya hinahanap? Ano pa ba? E di para patayin siya. Wag na nga muna natin pag-usapan yan at baka mas lalo ka lang matakot. Mabuti pa nga. Ngumiti lamang sa akin si Marco at inaya na rin niya akong tumambay sa hardin ng hasyenda. Gabi na makauwi siya at hindi ako nakatulog nung gabing iyon dahil inaabangan ko siya sa hasyenda. Hindi ako makapaniwala sa aking nalaman. Hindi ko lubos akalaing isa pala siyang manunugis at ako ang hinahanap niya. Bago pa lang ang pagkakaibigan naming dalawa kaya natatakot akong masira na kaagad ito. Buong gabi akong hinahanap ni Marco at hindi siya nagtagumpay pero hindi pa rin nawala ang takot kong malaman niya ang tungkol sa akin. May problema ka ba, Iha? Natatakot po kasi ako. Tungkol naman saan? Nabanggit po kasi ni Marco na isa siyang manunugis. Paano kung mahanap niya ako? Huwag kang mag-alala, anak. Mahina ang dugong aswang mo. Kaya malakas ang paniniwala kung hindi ka niya maaamoy. Paano po kung dumating ang araw na malaman niyang ako nga yun? Hindi mangyayari yan, Iha. Sana nga po. Dahil ayoko mangyari yun. Mag-ingat ka na lang, Iha. Ngumiti na lamang ako sa kanya bago niya hawakan ang kamay kong nasa ibabaw ng mesa. Naisip ko na lamang nagbabasa ng pocketbook noon para hindi ko na masyadong iniisip yung tungkol kay Marco. Maghapon ako nagbasa noon at tumigil lang ako nang makaramdam ako ng pagod. Hindi kaagad ako nakatulog kaya naisip kong pumunta na lang sa ilog. Pagdating doon nakita kong tahimik na nakaupo si Tito Ramon habang may hinuhulog sa ilog. Saglit lang akong tumambay doon at ang makaramdam na ako ng antok, saka ako pumasok sa loob ng hasyenda para makapagpahinga na. Kinabukasan, naisipan ko magpunta sa bukid para tingnan ang mga tauhan namin at doon, muli kong nakita si Marco. Alina! Kumusta na? Ilang araw din tayong hindi nagkita ha. Mukhang abalang-abala ka sa ginagawa mo. Nahanap mo na ba yung dapat mong hanapin? Hindi nga eh. Malakas ang pang-amoy ko sa mga aswang. Pero sa pagkakataong ito, nahirapan akong maamoy kung nasaan siya. Sinubukan mo na bang magtanong-tanong sa mga tao dito sa baryo? Yun nga ang problema eh. Kapag tinatanong ko sila tungkol sa kinatatakotang aswang, tikom ang mga bibig nila. Bakit kaya no? Hindi ko alam eh. Ganun ba? Hayaan mo na nga. Pasensya na kung hindi kita matulungan ha. Ano ka ba? Ayos lang naman yun. O siya, babalik na ako sa trabaho ah. Alina, pwede bang hintayin mo akong matapos? Aayain sana kitang kumain sa labas eh. Sige pa.
Hihintayin na lang kita dun sa may kubo. Nakangiting tumango lamang sa akin si Marco bago bumalik sa bukid. Habang ako naman ay dumiretso na sa kubong paghihintayan ko sa kanya. Bandang 10:00 na ng umaga natapos si Marco sa kanyang trabaho at sumama muna ako sa bahay niya para makapagpalit siya. Yun ang unang pagkakataong nakapunta ako sa bahay niya. Hindi ko maiwasang kabahan noon dahil napakarami niyang gamit sa pagtugis ng aswang. May buntot pagi, bawang na nakasabit sa dingding, mga halamang gamot, sandata at iba pa. Maya-maya natapos na ring maligo si Marco at doon lang kami nakalabas sa bahay niya. Inaya ako ni Marco papunta sa bagong tayong kainan sa may baryo. Pagpasok doon, ramdam ko na kaagad ang mga tingin ng mga tao sa akin. May ilan pang lumabas dahil lang nakita nila ako. Pagkatapos kumain, dumiretso naman kaming dalawa sa isang bookstore para bumili ng panibagong pocketbook na babasahin naming dalawa. Alina, sa tingin mo, maganda ba to? Base sa book cover niya, oo, mukhang magandang kwento. Sabi mo yan ha. Bibilin ko na talaga to. Oo nga. Teka nga, bakit ba ako ang tinatanong mo? Eh kung ikaw na lang kaya ang magdesisyon, baka mamaya kapag pangit ang kwento ng pocketbook, ako pang sisihin mo. Hindi naman. Oh, nakapili ka na ba ng bibilin mo? Hindi pa nga eh. Ang dami kasi magaganda dito. Siya. Pumili ka na muna dyan ng bibilin mo at hihintayin lang kita doon sa may gilid. Okay. Tumalikod na sa akin si Marco at saka ko ipinagpatuloy ang paghahanap ng bibilhin kong pocketbook. Ilang minuto rin akong nagtagal doon dahil hirap na hirap akong mamili. Nang makapili ay saka ko lumapit kung nasaan si Marco. Siya na rin ang nagbayad ng mga pinamili ko. Pangbawi daw niya sa mga araw na hindi niya ako nakasama. Bumalik kami sa dating gawin namin ni Marco. Muli kami nagsama para magbasa ng pocketbook. Minsan sa hasyenda, sa ilog o sa bahay nila. At doon ko siya mas lalong nakilala. Habang tumatagal, ramdam kong nahuhulog na ako kay Marco. Pero hindi ko akalaing magpaparamdam din sa akin si Armon. Alina anak, may bisita ka. Sino naman po? Magandang araw, Alina. Ah, ikaw pala yan, Kap. Ano nga palang ginagawa mo dito? Bakit may dala kang bulaklak? May sasabihin pala ako sa iyo, Alina. Huwag mo na rin akong tawaging kapitan kapag tayong dalawa lang. Ano yun? Alina, gusto ko sanang ligawan ka. Ha? Parang biglaan naman yata. Pasensya na kung nabigla kita. Pero matagal na kitang gusto, Alina. Kailan pa? Hindi ko matandaan kung kailan pero ang alam ko matagal na talaga kitang gusto. Kaya sana payagan mo ako manligaw sa'yo. Pasensya ka na. Pero hindi ko kaagad masasagot yan. Masyado kasing mabilis para sa akin ang lahat. Ayos lang. Nare-respeto ko ang desisyon mo. Handa naman ako maghintay sa'yo. Pwede bang tanggapin mo na lang ang bulaklak na dala ko? Oo naman. Gusto mo bang kumain muna? Ipaghahanda kita. Hindi na siguro. Kailangan ko pa kasing bumalik ng barangay hall. Sige Alina, dito na ako. Kita na lang tayo. Okay, sige. Ingat ka. At saka salamat sa bulaklak. Tumango lamang sa akin si Armon bago siya tuluyang lumabas ng hasyenda. Sa totoo lang, hindi ako makapaniwala sa nalaman ko nung araw na yon. Hindi naman kasi kami madalas magkausap ni Armon, pero hindi rin naman siya ilag sa akin katulad ng iba. Kumbaga, formal lang ang trato niya sa akin bilang mamamayan sa lugar na pinamumunuan niya. Itinabi ko ang bulaklak na ibinigay niya sa akin. Akala ko hindi na mauulit pa yon, pero kinabukasan, muli namang nagparamdam si Armon sa akin. Nagpadala siya ng bulaklak at mga pagkain sa hasyenda. Nagpatuloy si Armon sa mga ginagawa niya pero alam kong si Marco talaga ang gusto ko, kaya pinatigil ko na rin siya. Hindi na ako nakatiis pa kaya inamin ko na rin sa kanya ang nararamdaman ko. At labis ang aking tuwa nang malamang gusto niya rin pala ako. Dahil doon mas lumalim pa ang pagkakaibigan naming dalawa hanggang sa ligawan niya na rin ako. Isang araw muli na naman binalot ng takot ang buong baryo dahil na naman sa natagpo ang patay na hayop.
Sa pagkakataong iyon ay mas malala na ang ginawa sa kaawa-awang aso. Butas ang tiyan nito at wala na ang laman loob. Naliligo na rin ito sa sariling dugo. Alam ko kung sino ang tunay na may gawa noon at kung para saan yun. Pero mas pinili kong manahimik na lang. Pero hindi ko na napigilan ang galit nang si Marco na ang mapahamak. Una kong kinompronta ang Tito Ramon ko. Alam kong siya ang aswang na pumapatay sa mga paggala-galang hayop. Kaya hindi na ako nagdadalawang isip pa, basta ko na lamang siyang sinugod noon. Tito Ramon? Oh, Alina. Ikaw pala yan. May kailangan ka ba, iha? Ikaw bang sumalakay kay Marco? Ha? Ano bang pinagsasabi mo? Wala akong alam dyan. Tito, alam nating lahat na ikaw lang naman ang pumapatay ng mga hayop dito. Para ibigay sa nila lang na nasa ilog. At si Marco ay isang manunugis. Kaya posibleng ikaw ang nanakit sa kanya. Huwag mong sabihin nilalang lang ang kakambal mo, Alina. Oo, ako nga may gawa ng pagpatay sa mga hayop dahil para yun sa pagkain ng kakambal mo. Pero hindi ako ang may gawa ng nangyari kay Marco. Ano bang nangyari sa kanya? Sugatan siya at malubhang lagay niya ngayon. Kaya pakiusap po, tigilan niyo na siya. Alina, hindi ako ang sumugod kay Marco. Alam kong manunugis siya at kalaban niya ang mga lahi natin. Pero nakikita ko kung gaano kanya kagusto kaya hindi ko magagawa yung iniisip mo. Oh, anong nangyayari dito? Bakit parang seryosong-seryoso naman ang usapan yung dalawa dyan? Tinanong ko po kasi kay Tito Ramon kung siya bang sumugod kay Marco nang nakaraang gabi. Hindi siya ang sumalakay kay Marco, iha. Mailap sa mga tao ang Tito Ramon mo, kaya imposible ang iniisip mo sa kanya. Alam mo, ang mabuti pa bukas ng umaga, punta natin si Marco at tanungin natin sa kanya yan. Nako, kawawa naman ang batang yon. Sige po. Tumango lamang sa akin si Yaya Norma at humingi na rin ako ng pasensya kay Tito Ramon. Umakyat na ako sa kwarto pagkatapos naming mag-usap. Mula sa kwarto ko, tanaw ko ang parte ng ilog kung nasaan ang kakambal ko. Hindi siya tao kagaya ko. Siya ang kumakain ng sariwang laman sa aming dalawa. At si Tito Ramon na naghahanap ng mga kakainin niya pagsapit ng gabi. Maya-maya nakita kong parang may kung anong humampas sa ilog kung nasaan ang kakambal ko. Sanay naman na ako noon dahil ganoon palagi niyang ginagawa para siyang naglalaro sa tubig. Saglit lang akong sumilip noon sa bintana dahil gusto ko na rin talagang magpahinga at matulog. Kinabukasan, maaga akong nagising. Dali-dali akong bumangon noon para mag-asikaso dahil pupuntahan namin si Marco. Mabilis ang pag-aayos lang ang ginawa ko dahil naisipan kong tulungan si Yaya Norma sa paghahanda. Ipinagluto ko ng almusal si Marco at nang matapos ay saka kami umalis si Norma papunta sa kanya. Oh, bakit naman ang aga niyong bumisita dito? Nag-aalala kasi ako sa iyo. Ito nga pala. Pinaghanda kita ng almusal mo. Kumain ka na muna. Nako, nag-abala ka pa talaga. Pero salamat ha. Kumusta na ang pakiramdam mo, iho? Nakita mo ba kung sino yung umatake sa'yo? Hindi nga po eh. Ang bilis kasi ng pangyayari kaya hindi ko na namalayan pa ang nangyari. Sa tingin mo, aswang bang umatake sa'yo? Mukhang hindi eh. Malakas ang pangamoy ko sa mga aswang. At nung gabing may umatake sa akin, wala naman akong naamoy. Aling Norma, baka may alam ka tungkol kay Don Luciano. Ayun kasi yung pangalan ng kinatatakutang aswang dito sa baryo. Wala akong alam tungkol sa kanya, iho. Pasensya ka na. Ayos lang naman po. Kainin mo na yung pagkaing hinanda ni Alina sa'yo at baka lumamig pa yan. Napatango na lamang si Marco kay Nanay Norma bago niya kainin ang almusal na inihanda ko para sa kanya. Naunang umuwi si Yaya Norma sa akin, kaya ako ang naiwan para alagaan si Marco. Maghapon akong nasa bahay ni Marco at ang ginawa ko ay alagaan siya. Panay din kaming kwentuhan tungkol sa mga bagay-bagay.
Ilang araw akong nagbabalik-balik sa bahay ni Marco para maalagaan siya. Pursigido rin siya ligawan ako, kaya sinagot ko na rin siya kaagad. Naging nobyo ko na si Marco. Hindi ko lubos akalaing iibig ako dahil ang buong akala ko ay sa libro ko lamang mababasa yon. Isang araw naisipan kong lumabas sa hasyenda para may bilhin nang makasalubong ko si Armon at Mang Roque. Magandang araw, Alina. Natutuwa akong makita ka. Magandang araw din, Kap. Ang aliwalas ng itsura mo ngayon, Alina. Baka naman kasi, yan ang epekto ng pagkain ng sariwang laman at dugo. Pa, wag po kayong ganyan. Baka mamaya may makarinig pa sa inyo eh. Anak siya ni Luciano, kaya posible ang sinasabi ko, Armon. Ano ka ba naman? Hindi ko naman po ginagawang iniisip niyo, Mang Roque. Normal na pagkain pa rin naman ang kinakain ko. Pagpasensyan mo ng papa ko ha, at masyado lang talagang madaldal ang isang to. Ayos lang naman. Sige po, dito na ako. Alina, bawal na ba talaga ako manligaw? Gustong gusto kasi talaga kita eh. Hindi na, Kap. Kami na po kasi ni Marco eh. Natutuwa ako na gustuhan niyo ko pero pasensya na. Hindi ko po masusuklian ang nararamdaman niyo para sa akin. Ayos lang. Wala naman ako magagawa eh. Mukhang si Marco talaga nanalo dyan sa puso mo. Sana maging magkaibigan pa rin tayo, Alina. Oo naman, Kap. Pwede pa rin naman tayong maging magkaibigan. Dito na po pala ako. Sige, ingat ka. Ngumiti lamang ako sa kanila bago tumalikod at saka naglakad papunta sa pupuntahan ko. Bala ko kasing bumili noon ng mga bagong damit. Saglit lang ako sa labas noon dahil kailangan ko ring bumalik kaagad sa hasyenda. May mga aayusin pa kasi kaming dalawa ni Tito Ramon nung araw na yon at para yon sa negosyo namin. Unti-unti ko nang nararanasan ang mga nababasa ko noon sa pocketbook sa piling ni Marco. Kapag kasama ko siya, parang ang gaan-gaan ng lahat. At ramdam kong mahal na mahal niya talaga ako. Akala ko hindi na mapuputol ang kasiyahan namin, pero muling binalot ng ingay ang baryo dahil sa pagkamatay ni Lorenzo. Ang isa sa mga tauhan sa palayan namin. Punong-puno ng malalalim na sugat ang kanyang katawan, parang kinayod ng matulis na bagay ang kanyang balat at halos umabot ito hanggang sa laman niya. Hindi na rin makilala ang kanyang muka dahil sa mga hiwa at galos na natamo niya. Ang isa niyang mata ay nakaluwa, habang ang kanyang labi ay tila pinunit sa magkabilang gilid. Iisipin ko sanang aswang ang may gawa noon pero hindi naman nawawala ang laman loob niya. Hindi direktang sinabi ng mga taga-baryo na kami ng pamilya ko ang pinagbibintangan nila. Pero base sa mga tingin nila sa akin, ganoon na rin ang pinaparating nila. Takot na takot ako noon dahil baka malaman na ni Marco kung sino talaga ako at kung anong klaseng pamilya ang pinagmulan ko. Dahil doon, mas pinili ko munang iwasan siya. Pero isang araw, habang nasa ilog ako, bigla na lang siyang sumulpot sa tabi ko. Nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Ikaw pala yan. Anong ginagawa mo dito? Nag-aalala ako sa'yo, Alina. Ilang araw ka nang hindi nagpapakita sa akin. Magmula nang matagpuan ang bangkay ni Lorenzo, hindi ka na lumabas. May problema ba? Wala naman. May narinig ka bang balita dyan sa may labas? Tungkol naman saan? Tungkol sa umatake kay Lorenzo. Baka may mga itinuturo na silang salarin. Yun nga eh. Hindi sila nagsasalita. Alam mo, para silang takot na takot kapag binabanggit ko yung tungkol sa aswang. Ganun ba kalala ang ginawa ng Lucianong yun? At hanggang ngayon, takot pa rin ang mga tao sa kanya? Gustong-gusto ko na talagang mahanap yung anak niya eh. Balak mo ba talaga siyang patayin? Oo. Dahil yun naman talaga ang trabaho ko bilang isang manunugis. Nakakainis lang dahil nahihirapan akong hanapin siya. Oh, ba't tatahimik ka dyan? May problema ba? Wala naman. May iniisip lang ako. Alam mo, naisip ko lang. Baka may sumpa yung pagbanggit tungkol sa pamilya ng aswang dito. Paano mo naman nasabi yan? Wala. Bigla ko lang naisip eh.
Kasi kung walang kaakibat na kapalit, dapat magsasalita na sila niyan eh. Kaso mukhang takot na takot sila magsalita. Kaya malakas ang kutob kung may kasamang sumpa yun. Siguro nga. Oh, may problema ba? Parang umiiwas ka kasi sa akin. Wala naman. Ayos lang naman ako. Sigurado ka ha? Oo nga. Isang ngiti lamang ang isinagot sa akin ni Marco at sinuklian ko rin yun. Pero pilit na pilit lang ang ngiti ko noong mga oras na yon dahil sa sobrang kaba. Lumapit pa siya sa akin para yakapin ako at ramdam ko ang kapayapaan kapag nasa tabi ko si Marco. Kaya alam kong hindi ko kakayanin kung mawawala siya sa akin. Ilang araw lamang ibinurol si Lorenzo dahil kaagad na rin siyang inilibing. Muling bumalik ang madalas na pagkikita namin ni Marco at sa ilog kami madalas magkita para doon gawin ang paborito naming libangan. Lumipas sa mga araw at tila apoy na namatay ang balita tungkol kay Lorenzo. Katulad ng sinabi ni Marco, oo may kaakibat na sumpa ang sinumang maglalakas loob na sabihin ang tungkol sa pamilya namin. Nung bata ako, namatay si Aling Trina dahil binanggit niya ang tungkol sa akin. At doon siya nagsimulang magkasakit ng matindi. Dahil doon natakot na ang mga tao sa pagsasalita tungkol sa pamilya ko. Tahimik akong nakaupo noon sa may hardin habang nagbabalat ng mangga nang biglang lumapit sa akin si Mang Joel, ang caretaker ng hasyenda namin. Isa siya sa pinagkakatiwalaang tauhan namin mula pa nung bata pa lamang ako. Oh, Alina, nandito ka pala. Kumusta ka na? Hi, Mang Joel. Ayos lang naman po. Kayo po ba? Ayos lang din, Iha. Abay, dalagang-dalaga ka na talaga. Panigurado kung buhay si Don Luciano matutuwa yun. Salamat po. Alam ko ang pinagdaraanan mo, Alina. Takot ang mga tao sa'yo dito sa baryo dahil anak ka ni Don Luciano. Kaya nga masaya ako nang malamang may nobyo ka na. Masaya rin po ako. Hindi ko nga akalaing mararanasan ko pang magmahal. Ay, bakit naman kasi sa'yo ibinubuntong ang galit nila dyan sa papa mo? Wala ka namang kasalanan sa kung anong nagawa niya noon. At sa totoo lang, hindi naman talaga masama yang si Don Luciano. Ang mga binibiktima niya noon ay ang mga taong halangang kaluluwa. Kagaya na lang ng mga mamamatay tao o mga mapangabuso. At saka kinatatakutan din siya dahil natalo niya noon ang grupo ng mga aswang nang mag-isa lang siya. Ganun po kalakas si Papa. Hindi ko kasi masyadong pinapakwento kay Yaya Normang tungkol sa kanya. Dahil natatakot din akong malaman kung ano ba talagang nagawa niya noon. Mabuti ang puso ni Don Luciano. Kaya nga nagtagal ako sa pagtatrabaho dito. Ay, kaya sana tigilan na nila ang panghusga sa'yo. Ay, lalo na't wala ka namang kasalanan talaga. Araw-araw ko pong ipinagdarasal yan. Dahil gusto ko ring mabuhay bilang isang normal na tao. Gusto ko pong patunayan sa kanilang lahat na mali ang iniisip nila sa akin. Tama yan, anak. Huwag kang mag-alala. Sasamahan kitang magdasal para matupad yan. Ay siya, dito na muna ako. At may kailangan pa akong gawin dun sa likod. Sige po. Umalis na si Mang Joel sa harapan ko at naiwan akong mag-isa habang kumakain ng mangga. Hindi ko rin maiwasang maluha noon dahil sa mga nalaman ko. Lumaki akong iniiwasan ng tungkol kay Papa, kaya huli na nang malaman ko ang lahat. Naisipan kong puntahan ang dating silid ni Papa para tingnan ang mga gamit niya. Ilang liham ng pag-ibig ang nakita ko sa isang baol. At doon ko nakita kung gaano niya kamahal si Mama sa kabila ng pagkakaiba nilang dalawa. Doon ko rin nalaman kung bakit nagkaroon ako ng kakambal na hindi tao. Ang daming impormasyon na pumasok sa utak ko noon at hindi ko kaagad maproseso. Akala ko si Lorenzo lang ang magiging biktima ng krimeng iyon, pero halos mawasak ang puso ko nang malamang patay na rin si Mang Joel. Maaga pa noon. Pero kitang-kita ko na agad ang mga taong nag-uumpukan. Nang makalapit ako parang biglang nanlamig ang buong katawan ko nang makita ang katawan ni Mang Joel sa maputik na damuhan sa gilid ng ilog. Katulad ni Lorenzo, punong-puno rin ng sugat ang kanyang katawan, ngunit mas brutal ang nangyari sa kanya. Ang kanyang mga braso ay bali at ang kanyang dibdib at tiyan ay puno ng mahahabang hiwa. Ang ilan sa mga sugat ay napakalalim na halos makita na ang buto niya. At hindi rin mawawala ang kanyang mga laman loob. Pinagluksaan namin ng mga tauhan sa hasyenda ang pagkamatay ni Mang Joel.
Takot na takot ako noon dahil alam kong hindi ang pamilya ko ang may gawa noon. Masakit sa akin ang pagkawala ni Mang Joel dahil lumaki akong kasama siya. Si Marco naging sandalan ko ng mga panahong iyon. Pero hindi rin kami madalas magkita dahil mas tinuon niya ang oras niya sa panunugis ng aswang sa iba't ibang baryo. Minsan na lang bumisita si Marco dito ah. Abala po kasi siya sa panunugis ng mga aswang sa mga karatig baryo. Alam mo Iha, hindi talaga ako makapaniwalang magaling na manunugis siyang si Marco. May nakapagsabi sa akin marami na siyang napatay na aswang. Dahil yun daw talagang trabaho niya. Opo, nabanggit niya nga yan sa akin nung nakaraan. Natatakot po ako. Paano kung malaman niya kung ano talaga ako? Kailangan mong mag-ingat, Iha. May mga bagay na kinakailangang isekreto para sa ikabubuti ng lahat. Mahal na mahal ko po si Marco. Kaya alam kong masasaktan ako kapag iniwan niya ako. Hindi natin nahahayaang mangyari yan. Nagkita na ba sila ng Tito Ramon mo? Hindi pa po nakikita ni Marco si Tito Ramon. Buong aswang ang tito mo, kaya sana hindi sila magkita ni Marco. Dahil baka maamoy niya ang dugo ni Ramon. Sasabihan ko po si Tito Ramon na wag nang magpakita kay Marco. Tumango lang si Yaya Norma sa sinabi kong yun. Nagpatuloy kami sa pag-uusap hanggang sa umalis na siya para bumalik sa kanyang ginagawa. Habang ako naman ay pumunta sa tinutuluyan ni Tito Ramon para sabihin sa kanyang huwag siyang lalabas kapag nasa paligid si Marco. Iniiwasan ni Tito Ramon si Marco pero tadhana nang naging kalaban. Isang gabi bigla niyang nakasalubong si Marco habang naghahanap ng hayop na mabibiktima. Napag-aabot silang dalawa kaya walang nagawa si Tito Ramon kung hindi bumalik sa hasyenda at doon nalaman ni Marco kung sino talaga ako. Marco, sandali. Magpapaliwanag ako. Makinig ka muna sa akin. Ano pang ipapaliwanag mo, ha? Kitang-kita na ng mga mata ko kung paano pinatay ng tiyuin mo yung kalabaw. Isa siyang halimaw. Amoy na amoy ko ang dugo niyang aswang. Kailangan lang niyang gawin yun, Marco. Para sa kakambal ko. Kailangan niya kasing kumain ng sariwang lamang loob. Sandali. Hindi ko maintindihan. Anong kakambal? Sandali, wala talaga akong maintindihan eh. Ako ang anak ni Don Luciano at may kakambal ako. Siya yung pinapakain namin ng lamang loob. Ano? Ikaw ang anak ni Don Luciano? Ibig sabihin, ikaw yung matagal ko nang hinahanap? Pero bakit hindi kita naamoy? Dahil kalahating aswang lang naman ako. Patawarin mo ako kung hindi ko nasabi sa'yo yung totoo. Natakot lang naman akong iwanan mo ko eh. Pues, ngayon mangyayari ng iniisip mo. Anong ibig mong sabihin? Maghiwalay na tayo, Alina. Marco, sandali lang. Nakikiusap ako sa'yo. Huwag mo naman akong iwanan. Hindi ako katulad ng iniisip mo. Hindi ko ginagawa ang mga nagawa ng papa ko noon. Huwag na huwag mo akong hahawakan, Alina. Hindi mo alam kung gaano ko pinipigilan ang sarili kong huwag kang saktan. Nasusuka akong minahal ko ang isang katulad mo. Patayin mo na lang ako. Hindi siya sumagot sa akin na tinalikuran na lang niya ako. Unti-unting lumabas ang luha mula sa aking mga mata. Buong gabi akong hindi nakatulog noon dahil hindi mawala sa isip ko ang komprontasyong nangyari sa aming dalawa ni Marco. Kinabukasan kahit puyat at pagod, naisipan ko pa ring puntahan siya sa bahay nila. Pero iyon na lang ang gulat ko nang makitang wala nang laman ang kubo. Hinintay ko pa si Marco noon kahit alam kong imposible ang iniisip ko. Ilang araw din ako nagpabalik-balik sa ilog kung saan kami palaging tumatambay. Ngunit hindi ko na talaga siya nakita pa. At doon na talaga natuluyang nadurog ang puso ko. Wala akong ginawa noon kung hindi umiyak ng umiyak. Inihinto ko na rin ang pagbabasa ng pocketbook dahil sa sobrang lungkot ko. Si Yaya Norma ang naging sandalan ko noon dahil siya naman talaga ang madalas kong kasama. Pero ang hindi ko inaasahang magiging sandalan ko rin ay si Armon. Tahan na, Alina. Huwag ka nang umiyak.
Nasasaktan kasi ako kapag nakikita kang ganyan. Pasensya na. Hindi ko lang kasi mapigilan ang mga luha ko. Masakit pa rin kasi. Nandito ako para sa'yo, Alina. Hindi kita iiwan. Hindi ko gagawin yung ginawa sa'yo ni Marco. Salamat, Armon. Ikaw ang taong hindi ko inaasahang magiging sandalan ko sa gitna ng matinding kalungkutan. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Na nandito lang ako. Gusto kong iparamdam sa'yo kung gaano kita kagusto. Kaya sana, payagan mo na akong pumasok dyan sa puso mo. Armon, alam mo kung anong klaseng tao ako. Kalahating tao at aswang ako. Matatanggap mo ba ako? Oo naman, bakit naman hindi? Alam ko kung gaano kabuti ang puso mo, Alina. Pero pasensya na. Hindi pa kita mapapapasok sa puso ko. Ayos lang, Alina. Naintindihan ko naman ang sitwasyon mo. Basta ha, kung may kailangan ka, nandito lang ako. Sana maging maayos ang lahat. Tara na sa loob at magmerienda muna tayong dalawa. Pumasok na kaming dalawa ni Armon sa loob ng hasyenda at nagpahanda na rin ako ng merienda naming dalawa. Marami pa kaming pinag-usapan noon katulad na lang ng mga negosyo ng mga pamilya namin. Hindi agad ako nakausad sa nangyari sa amin ni Marco, pero nariyan si Armon para samahan ako palagi. Lumipas sa mga araw at lalo kaming naging malapit ni Armon sa isa't isa. Unti-unting naghilom ang sugat sa puso ko at ramdam kong nagiging masaya na ako ulit. Ngunit isang balita ang muling nagpadurog sa puso ko. Natagpuan ang bangkay ni Tito Ramon na palutang-lutang sa may ilog. May mga sugat siya sa katawan. Basag ang bungo niya at may tama siya ng bala sa may dibdib. Tito Ramon! Alina, anak! Huwag ka nang bumaba dyan! Bumalik ka na rito at baka mapahamak ka pa! Sinong gumawa sa'yo nito, Tito? Sino? Diyos ko! Mga wala silang puso! Ayaya, humingi po tayo ng tulong. Sige anak, ako na ang bahala! Nanginginig akong tumango sa sinabi ni Yaya Norma. Naiwan ako mag-isa sa ilog para bantayan ang katawan ni Tito Ramon. Maya-maya dumating na rin ang mga pinatawag ni Yaya Norma upang kunin ang bangkay ni Tito Ramon. Hindi na dinala pa sa morgue si Tito Ramon dahil alam naming hindi rin naman kami tatanggapin doon. Ipinalibing ko na lamang siya sa likod ng hasyenda. Naisipan kong imbestigahan ang nangyayaring krimen sa baryo. Kaya humingi ako ng tulong kay Armon noon para maisagawa iyon. Agad naman siyang pumayag sa sinabi ko at pinagtulungan naming dalawa ang pag-iimbestiga sa mga nangyayaring krimen. Ngunit nahirapan akong hanapin ang tunay na sospek. Mag-iisang linggo na tayo nag-iimbestiga, Armon. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin natin makita-kita kung sino bang tunay na salarin. Yun nga eh. Humingi na rin ako ng tulong sa mga kapulisan pero pare-pareho lang sagot nila sa akin. Baka naman kasi may nakaaway yung tiyuhin mo. Wala. Sobrang mailap sa tao yung si Tito Ramon kaya imposible yung iniisip mo. Eh bakit siya pinatay? Yun ang hindi ko alam. Baka naman, ginantian siya sa ginawa niya kina Lorenzo at kay Mang Joel. Hindi ba siya yung sumalakay dun sa dalawa? Ah, hindi. Saan mo naman narinig yan? Diyan sa may labas. Hindi ba't ang pamilya niyo ang pinagbibintangan sa mga nangyayari dito? Kami nga. Pero alam mong malakas ang kutob kong hindi aswang ang gumawa nun. Ang sabi kasi ni Yaya Norma, kapag pumapatay ang mga kauri ko, kinakain talaga nilang lamang loob. Pero yung dalawang bangkay, buo naman ang katawan nila. Huwag kang mag-alala, Alina. Hahanapin natin yung kriminal na yan. Hindi ako papayag na magpagala-gala sila dito. Dahil baka sa susunod, tayo naman ang maging biktima. Salamat, Armon. Napakalaking tulong mo talaga sa akin. Napangiti na lamang si Armon sa sinabi kong yon. Ramdam ko ang bigat ng paligid ng mga oras na yon. Pinagkatiwalaan ko si Armon dahil sa kanya ko nahanap ang kalinga ng isang kaibigan. Pinaramdam niya sa akin na mahalaga ako sa kanya at tanggap niya ako at kahit ano pang pagkatao ko. Isang gabi habang pauwi mula sa bayan, napansin kong bukas ang ilaw sa barangay hall kaya naisipan kong puntahan si Armon. Sa likod na bahagi ng barangay hall ako dumaan para hindi na ako makita ng iba. Tinahak ko maliit na pasilyo papunta sa kanyang opisina. Papasok na sana ako pero napahinto ako
nang makarinig ng boses mula sa loob. Buong buo na ang tiwala ko kay Armon. Pero isang katotohanan ang muling magpapawasak sa puso ko. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nalaman ko ang tunay na pake niya sa akin at kung bakit niya ako nilapitan. Armon, sigurado ka ba talagang walang makakaalam dyan sa ginagawa mo? Oo naman. Malakas ang loob kung hindi ako mahuhuli, Papa. Mabuti naman kung ganon. Hanggat ang pamilya ni Alina ang pinagbibintangan, ligtas tayo. Pero paano kung malaman ni Alina ang katotohanan? Malaki na ang tiwala niya sa akin, Papa. Hindi niya na ako paghihinalaan pa. Konting panahon na lang naman at mapupunta na din sa atin ang kayamanan ng pamilya nila. Pinatay ko na nga si Ramon para wala nang humadlang pa sa akin. Diyos ko po. Bilib din talaga ako sa'yo, anak. Hindi ko lubos akalaing kaya mong pumatay ng tao. Noong una, si Lorenzo ang pinatay mo. At talagang kinawawa mo ang katawan niya. Tapos ang sinunod mo naman, si Joel. At brutal din ang pagpatay mo sa kanya. Kailangan kong gawin yun, Papa. Sinadya akong ganun ang paraan ng pagpatay para masisi ang pamilya ni na Alina. Si Marco lang naman ang hindi ko napatay dahil kakaibang isang yun. Sobrang bumigat ang dibdib ko noong mga oras na yon. Nanginginig din ang kamay ko habang nakatayo sa labas ng opisina niya. Para rin akong mabibingi sa mga tawanan nila. Dahan-dahan akong umatras hanggang sa tuluyan na akong makalabas sa barangay hall. Wala akong tigil sa pagtakbo noon, pauwi sa hasyenda. Maya-maya pa naramdaman kong namasana ang pisngi ko dahil sa luha. Hindi na muna ako umuwi sa hasyenda dahil mas pinili kong manatili sa ilog para doon ibuhos ang lahat ng nararamdaman ko. Saka lang ako umuwi sa hasyenda nang kumalma na ako. Gusto kong isumbong sa mga tao sa baryo kung sino ang tunay na salarin sa likod ng mga pagpatay para malinis ang pangalan ng aking pamilya. Pero alam kong hindi sila maniniwala sa mga sasabihin ko. Kinabukasan, maaga pa lang ay pumunta na si Armon sa hasyenda. Alina, iha, gising ka na ba? Nandiyan na si Armon sa baba. Yeah, paalisin mo muna siya. Bakit naman? May problema ba? Masama po kasing pakiramdam ko. Ganun ba? Sige, sasabihan ko na lang siya. Salamat po. Kung may problema ka anak, magsabi ka lang sa akin ha. Opo. Siya, bababa na muna ako para matapos na ako sa mga ginagawa ko. Nakangiting tumango na lamang ako kay Nanay Norma. Hindi na rin nagpumilit pa si Armon na makita ako. Tumayo ako noon mula sa kama at sinilip siya sa bintana. Ramdam ko ang bigat ng paligid kahit nakatingin lamang ako sa kanya. Sobrang sakit sa akin ang ginawa niya dahil akala ko magkaibigan kami at gusto niya talaga ako. Bandang hapon muling bumalik si Armon pero hindi ko pa rin siya kinausap. Buong maghapon lang ako nagkulong sa hasyenda nung araw na yon dahil hindi ko kinakaya ang mga nalaman ko. Tuluyan ko nang iniwasan si Armon at labis ang pagtataka niya noon. Wala siyang kamalay-malay na may alam na ako sa mga nagawa niya. Ilang araw akong hindi lumabas ng hasyenda. Pilit kong iniiwasan si Armon kahit paulit-ulit siyang dumadalaw. Kala ko ay mapipigilan ko ang sarili kong harapin siya ngunit isang gabi, habang papunta ako sa ilog para dalhan ng pagkain ng kakambal ko, may biglang humarang sa akin sa madilim na daan. Nandito ka lang pala, Alina. Anong ginagawa mo dito, Armon? Paano mo nalamang nandito ako? Simple lang. Sinundan kita. Bakit mo ba ako iniiwasan ha? May problema ba? Wala naman. Pero pakiusap, umalis ka na. Hindi ako aalis dito, Alina. Kailangan nating pag-usapan yan. Wala tayong dapat pag-usapan, Armon. Kaya makakaalis ka na. Hindi ako aalis dito hanggat hindi mo sinasabi sa akin kung ano bang problema. Gusto mong malaman, ha? Alam ko na kung anong klaseng tao ka. Ang sama-sama mo. Ikaw ang pumatay kina Lorenzo, Mang Joel at Tito Ramon. Nanlaki ang mga mata niya dahil sa gulat.
pero isang nakakakilabot na ngisi ang lumabas sa labi niya. Napaatras ako noon nang makita ang paraan ng pagtingin niya sa akin. Unti-unti siyang naglakad palapit sa akin kaya napaatras ako at tuluyang nahulog sa ilog. Napangiwi ako nang maramdaman ng malamig na tubig sa aking balat. Sa pagkakataong iyon, alam kong nasa isang hukay na ang aking mga paa. Agad akong umahon noon, pero bago ko pa maitapak sa lupa ay isang malakas na sampal ang binigay sa akin ni Armon. Halos tumabingi ang mukha ko noon dahil sa sobrang lakas nito. Ramdam ko rin ang hapdi, pero umahon pa rin ako at matapang siyang hinarap. Muli kong hinarap si Armon at doon ko mas nakita ang tunay niyang pagkatao. Para siyang isang demonyo habang nakatayo sa aking harapan. Kung ganon, wala na palang dahilan para magpanggap pa ako. Bakit mo ginagawa yun, ha? Bakit ka pumapatay ng mga inosenteng tao? Alina, narinig mo naman ang sagot dyan, di ba? Gusto kong kayo ang pagbintangan ng mga tao dito sa baryo. Bakit, ha? Anong makukuha mo sa ganyan? Ano pa ba? E di yung kayamanan at ari-arian ng pamilya mo. Ang sama-sama mo, Armon. Akala ko pa naman kaibigan kita. Pero isa ka palang traidor. Sasabihin ko sa lahat kung anong klase kang tao. Walang maniniwala sa'yo, Alina. Kung ayaw mong mamatay, ibigay mo sa akin ang lahat ng titulo ng mga lupain nyo. Anong sinasabi mo? Hindi ko ibibigay sa'yo ang ari-arian ng pamilya ko. Papatayin kita at yan si Yaya Norma mo. Wag, pakiusap. Wag mong idadamay si Yaya Norma. Labas siya sa gulong ito. Eh di kung ayaw mong mamatay ang yaya mo, sundin mo ang sinabi ko sa'yo. Kahit magsumbong ka, walang maniniwala sa'yo dahil anak ka ni Don Luciano. Bibigyan kita ng 1 linggo para asikasuin yon. At kapag lumagpas ka, hindi ako magdadalawang isip na butasin niyang ulo mo. Nanginginig akong tumango noon sa kanya. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa mga oras na yon. Lumaki akong hindi lumalaban sa mga tao kaya sa mga oras na yon, ramdam na ramdam ko ang takot. Iniwan akong mag-isa ni Armon doon sa tabi ng ilog. Naging balisa ako magmula nang magkaharap kami ni Armon. Hindi na ako makausap ng matino ni Yaya Norma. Hindi ko alam kung anong dapat kong gawin. Kung ibibigay ko ang mga iyon, mawawala ang lahat ng iniwan ng pamilya ko. Ngunit kung hindi ko naman susundin ang gusto niya, baka tuluyan niyang saktan si Yaya Norma. Kaya isa-isa ko ring inipon ang mga titulo ng mga lupain namin at ibang pagmamay-ari ng aking pamilya. Inilihim ko kay Yaya Norma ang tungkol doon. Lumipas sa mga araw at lalo lamang bumigat ang aking pakiramdam. Hindi ako makatulog ng maayos at halos hindi na rin ako kumakain. Sinunod ko ang utos ni Armon pero isang araw sinundan ko siya at narinig ko ang lahat ng plano niya. Balak niya pa rin kaming ipapatay kahit na ibigay ko sa kanya ang mga titulo. Sa pagkakataong iyon, tuluyan ang nagising ang nananalaytay na dugo ni Don Luciano sa akin. Buong buhay kong pinilit maging normal. Pinilit kong itago kung sino ako. Ngunit sa sandaling iyon, naalala ko ang sinabi ni Ma'am Joel. Ang dugo ni Don Luciano ay dumadaloy sa akin. Dali-dali akong bumalik sa asyenda noon para itago muna si Yaya Norma. Alina, anak, ano bang nangyayari ha? Bakit aalis tayo? Umalis na muna tayo dito sa asyenda. Bilisan na po natin at baka maabutan pa nila tayo. Sandali lang, Iha. Wala kasi akong maintindihan eh. At saka sino yung sinasabi mong aabot sa atin? May nakaaway ka ba ha? Wala po, Yaya. Kailangan lang nating umalis. Hindi ako aalis dito sa pwesto ko hanggat hindi mo sinasabi sa akin ang tunay na dahilan. Si Armon po. Anong meron sa kanya? Siya po ang tunay na salarin sa likod ng mga pagpatay dito sa baryo. At ginagawa daw niya yon para ang pamilya kong pagbintangan sa likod ng mga krimeng nangyayari dito. Diyos ko po, sobrang sama naman niya. Kaya kailangan na po nating makaalis. Itatago ko po muna kayo at tatapusin ko ang laban na to. Anak, paano ka? Hindi ka sanay makipaglaban. Baka mapahamak ka. Ito na pong tamang oras para gamitin ko ang pagiging anak ni Don Luciano.
Kaso hindi ko po alam kung paano lalabas ang pagiging aswang ko. Lalabas yan sa kabilugan ng buwan. At mamayang gabi, lalabas na yon. Pumunta ka rin sa bodega at hanapin mo yung isang baul na naglalaman ng liham ng papa mo. At baka doon mo makita kung paano talaga lalabas ang dugo mong aswang. Sige po ya. Mamayang gabi ko nahaharapin si Armon. Sa ngayon, kailangan na muna nating makaalis para makapagtago na kayo. Mag-iingat ka anak ha. Ipagdadasal kita. Napatango na lang ako sa sinabi ni Yaya Norma. Pagkatapos mag-usap, dali-dali kaming umalis ng hasyenda. Sa isang lihim na bahay namin sa taas ng kabundukan ko siya itinago. Isang yakap pa ang binigay niya sa akin bago ako tuluyang umalis sa kubong pinagtataguan niya. Ramdam ko ang nakakabinging katahimikan ng paligid habang naglalakad ako pa uwi sa hasyenda. Tanging tunog lang ng hangin at kuliglig ang naririnig ko sa paligid. Halos takbuhin ko na ang malayong distansya para makabalik ka agad sa hasyenda. Pagkarating doon ay dali-dali akong pumunta sa bodega. Agad-agad kong hinanap ang baol kung nasaan nakalagay ang kwaderno ni Papa. Napakaraming tambak na gamit noon sa kanyang bodega kaya nahirapan din akong hanapin ang baol na yon. Isang maalikabok na kwaderno ang nakuha ko mula sa baol. Pinunasan ko muna yon bago basahin at doon ko nakita ang paraan kung paano lalabas ang pagiging aswang ko. Unang nakalagay doon ang sugatan ng sarili. Kasunod noon ay ang uminom ng sariwang dugo ng hayop. Bumilis ang tibok ng puso ko nang mabasa yon. Huminga muna ako ng malalim para pakalmahin ang sarili ko. Ang pinakahuli naman ay sa pamamagitan ng matinding emosyon. Ayaw ko sanang gawin ang ikalawang paraan dahil hindi ko naman kaya. Pero yun ang kailangan kong gawin para malabanan ko si Armon. Sinugatan ko muna ang sarili ko at pinatulo ang dugo sa sahig. Pagkatapos ay saka ako lumabas para maghanap ng buhay na hayop. Isang kalabahong nakita ko na agad kong sinaksak. Mabilis na tumagas ang dugo nito at sinalo ko iyon gamit ang kamay ko saka ininom. Halos masuka-suka pa ako nang malasahan ng dugo. Pagkatapos bumalik na ako sa hasyenda para paghandaan ang laban. Sumapit na ang gabi at nakita kong unti-unti nang lumalabas ang kabilugan ng buwan. Gabing-gabi na nang makarating si Armon sa pagkikitaan at laking gulat ko nang makitang kasama niya si Mang Roque. Sandali. Bakit kasama mo siya? Hindi ba tayo lang ang dapat na mag-usap? Huwag ka na nga magreklamo dyan. Ibigay mo na lang sa akin yung mga kailangan ko. Wala akong ibibigay sa'yo. Ha? Anong sinasabi mo, Alina? Huwag mo akong gawing tanga. Ilabas mo na yan. Hindi! Wala kang makukuha sa akin. Magkamatayan na tayo, Armon. Pero hindi ko ibibigay sa isang kagaya mo ang ari-arian ng pamilya ko. Halaban ka rin palang bata ka. Ano pang iniintay mo, Armon? Patayin mo na ang ingratang yan! Mabilis na binunot ni Armon ang barel mula sa kanyang likuran at agad niya iyong pinaputok sa gawi ko. Pero naiwasan ko yun. Dali-dali akong tumakbo noon palayo kay Armon at Mang Roque. Isang tama ng baril ang dumapli sa braso ko habang tumatakbo. Ramdam ko ang init at tapdi noon pero hindi pa rin ako tumigil sa pagtakbo. Maya-maya nakarating na kaming tatlo sa ilog kung saan ako madalas tumambay noon. Saglit pa akong lumingon at nakita kong gumalaw ang tubig. Sa pagkakataong iyon, alam kong nandoon ang kakambal ko. Muling sumagi sa isip ko ang mga nangyaring krimen sa baryo, kaya unti-unting lumabas ang matinding galit ko. Naramdaman kong uminit ang dugo ko at bumigat ang dibdib ko. May kung ano rin akong naramdaman sa loob ng tiyan ko na hindi ko maipaliwanag. Naramdaman ko rin ang pananakit ng mga kuko at ngipin ko na humaba at tumulis na ito na parang maliliit na kutsilyo. Mukhang lumabas na ang tunay na anyo ni Alina. Anak ka nga talaga ni Luciano. Sa tingin mo ba matatalo mo kaming dalawa, ha? Dalawa kami at nag-iisa ka lang, Alina. Ilang beses mong sinabi sa akin na gusto mong mabuhay ng normal. Pero tingnan mo naman, lumabas na ang tunay mong anyo. Kahit pagbalibalik-tarin mo ang mundo, isa ka pa ring halimaw. Sa ating tatlo, kayong dalawang tunay na halimaw. Mga wala kayong puso at ang kakapal ng mukha nyo. Pwes, papatayin ka naming dalawa.
Dahil sagabal ka sa magiging plano ng anak ko dito sa baryo. Hindi ako makakapayag, Mang Roque! Isasama ko kayo hanggang sa huling hininga ko! Mabilis akong sinugod ng mag-ama noon at sa pagkakataong iyon wala nang hawak na baril si Armon dahil naubos na ang bala nito kanina habang hinahabol niya ako. Ramdam na ramdam ko ang matinding emosyon ng mga oras na yon. Nagkikiskisa na rin ang mga ngipin ko dahil sa matinding galit sa mag-ama. Una kong sinugod si Armon at pinaulanan ko siya ng kalmot na siyang dahilan para masugatan siya. Isang malakas na sipa ang ibinigay niya sa akin na siyang dahilan para tumalsik ako at bumagsak sa lupa. Napangiwi pa ako nang tumama ang balakang ko sa isang bato. Pero agad din akong tumayo noon para ituloy ang pakikipaglaban sa mag-ama. Nahirapan kaming labanan ng isa't isa dahil hindi ko pa kontrolado ng buo ang pagiging aswang ko. Habang silang dalawa naman ay hindi maabutan ng aking bilik. Ano ba naman yan? Ang hina mo naman. Sa bagay, kalahating aswang ka lang naman, kaya hindi ka kasing lakas ng tatay mo. Ang sama-sama niyong dalawa. Mang Roque, anong klaseng pagpapalaki ang ginawa mo kay Armon at nagkaganyan siya? Hindi mo siya napalaki ng maayos. At isa lang ang ibig sabihin nun. Wala kang kwentang ama! Tumahimik ka, Alina. Tumahimik ka. Bakit naiinis ka na, ha? Kasi totoo ang mga sinasabi ko, hindi ba? Bakit ikaw? Maayos ba ang pagpapalaki sa'yo, ha? Yan ka nga ng isang aswang. Kaya huwag kang umasta na parang malinis ka. Nagpatuloy ang sagupaan naming tatlo. Tanging mahabang kukulang ang ginagamit ko upang labanan silang dalawa. Wala na akong pakialam noon kung saan sila tatamaan. Pero sobrang sakit na ng katawan ko dahil sa pambubugbog nilang dalawa sa akin. Ilang sipa, suntok at sampal ang natanggap ko mula kina Armon at Mang Roque. Maya-maya nakaramdam na rin ako ng matinding pagod at matinding pananakit ng katawan. Lubha ko ring nasugatan ng mag-ama dahil ginamit ko talaga ang buong lakas ko ng mga oras na yun. Pero katulad ko, hindi rin sila tumigil sa pakikipaglaban sa akin kahit na punong-puno na sila ng sugat at dugo sa katawan. Sa gitna ng laban, nakaramdam ako ng matulis na bagay na bumaon sa aking tagiliran. Nang lumingon ako ay nakita ko si Armon na nakangisi sa akin. Isang malakas na kalmot ang ibinigay ko sa kanya na siyang dahilan para lumayo siya sa akin. Halos mapasigaw ako sa sobrang sakit ng sugat ko. Hindi ko na alam ang gagawin ko noon. Ipinagdarasal ko na lamang na matapos na lang ang laban na yon. At sa gitna ng laban, hindi ko inaasahang darating ang taong matagal ko nang hinihintay. Si Marco. Marco, anong ginagawa mo dito? Tingnan mo nga naman ang pagkakataon. Tamang-tama lang pagdating mo dahil kailangan na nating mapatay ang aswang na yan. Ayan, ang tunay na itsura ng babaeng minahal mo, Marco. Nagmahal ka ng isang aswang. Marco, wag mo silang pakinggan. Hindi ko ginustong lumabas ang pagiging aswang ko. Alam ko, Alina. Naiintindihan ko kung bakit mo nagawa yan. Patawad kung tinalikuran kita noon. Ano? Sandali. Wala akong maintindihan. Saka ko na ipapaliwanag sa'yo ang lahat. Nababaliw ka na ba, Marco? Bakit ka kakampi sa isang kagaya niya, ha? Hindi na sinagot ni Marco ang tanong ni Armon. Mabilis niyang binunot ang patalim na nasa bewang niya at mabilis na sinawgod sina Armon at Mang Roque. Doon ko unang nakita kung gaano kalakas si Marco. Napakabilis niyang kumilos at halos hindi ko maabutan ang bawat galaw niya. Siya ang umalaban kay Armon, habang ako naman ang lumaban kay Mang Roque. Hirap na hirap ako noon dahil sobrang sakit na talaga ng sugat ko sa tagiliran. Walang tigil sa pag-agos ang dugo ko noon, pero nagpatuloy pa rin ako sa pakikipaglaban kay Mang Roque. Ramdam ko rin kung paano ako protektahan ni Marco sa gitna ng laban. Sa kabila ng sakit na nararamdaman ko, pilit kong itinatayo ang sarili ko sa bawat pagkakataong matutumba ako. Mabilis ang galaw ni Mang Roque at bawat suntok niya ay parang kayang durugin ang buto ko. Ilang beses niya akong natamaan sa muka at sikmura kaya halos mawala na ako ng hininga. Maya-maya sinubukan niya akong sipaing ngunit mabilis kong naiwas ang katawan ko. Agad kong sinunggaban ang braso niya at sinaksak siya gamit ang mahabang kuko ko. Walang awa ko rin siyang kinagat sa leeg at umagos ang dugo mula doon. Napasigaw si Mang Roque sa sakit at mabilis akong itinulak palayo sa kanya. Patuloy din ang mabangis na laban ni Marco at Armon. Halos magliyab ang mga mata ni Armon sa galit habang walang tigil niyang iniiwasan ang bawat saksak ni Marco. Ngunit kitang-kita kung gaano kalakas si Marco.
Kahit ilang beses siyang subukang tamaan ni Armon, palagi niyang nagagawang makaiwas at makaganti. Ah! Mga punyeta kayong dalawa! Mga sagabal kayo sa plano ko! Ikaw, Marco, bakit ka pa bumalik, ha? Para pigilan ang kasamaan mo, Armon! Tanga ka ba? Nakakita mo ba ang itsura ng babaeng yan? Siya ang tunay na halimaw. Siya yung salarin sa likod ng mga patayang nangyayari dito sa baryo. Hindi totoo yan! Huwag kang maniwala sa kanya, Marco! Hindi naman talaga ako naniniwala. Dahil alam kong ikaw talaga ang tunay na salarin, Armon! Ano? Anong sinabi mo? Alina, kaya mo pa ba? Kaya ko pa naman. Mabuti kung ganun. Dahil tatapusin natin to ng magkasama. Sige. Hinawakan pa ni Marco ang kamay ko, kaya naman hindi ko na maiwasang maluha sa mga sandaling iyon. Isang ngiti pa ang binigay niya sa akin, na lalo pang nagpalakas ng aking loob. Tinuloy namin ang pakikipaglaban sa mag-amang Armon at Mang Roque. Buong lakas ko ang inilabas ko para sa paglaban kina Armon at Mang Roque. Kapag naaalala ko ang mga nabiktima nila, ay mas lalo akong nagagalit. Sa gitna ng aming matinding labanan, unti-unti kaming napapalapit sa may ilog. Naririnig ko ang malakas na agos ng tubig habang patuloy ang pakikipaglaban. Isang malakas na pagtulak ang ginawa ko kay Mang Roque na siyang dahilan para mahulog siya sa ilog. Aaho na sana siya, pero hindi iyon natuloy dahil may kung anong pumigil sa kanya. Nalaki ang mga mata ko nang makitang lumabas ang kakambal ko at mabilis nitong nilapa si Mang Roque. Malakas na napasigaw ang matanda nang kagatin siya ng kakambal ko. Kitang-kita ko kung paano bumaon ang ngipin niya sa mga laman ni Mang Roque hanggang sa makita ko ang kulay puting nasa ilalim ng laman nito. Sunod ko nilapitan si Armon. Isang kalmot pa ang binigay ko sa kanya bago siya itulak sa ilog at doon ay pinaglalapa rin siya ng kakambal ko. Halos hindi na makasigaw sa sobrang sakit ang mag-ama at matapos ang ilang minuto tuluyan na silang nawala ng buhay. Naramdaman ko ang panghihina ko at nandilim na rin ang paligid ko dahil sa matinding pagod. Unti-unti ako bumagsak noon sa lupa at hindi ko na namalayan kung ano na ang mga sumunod na nangyari. Nagising na lamang ako sa loob ng kwarto ko. Pagdilat ko, ay nakita kong nasa tabi ko si Marco. Marco, Kumusta na ang pakiramdam mo? May masakit pa ba sa'yo? ayos naman ang pakiramdam ko. Mabuti naman kung ganun. Pinag-alala mo ako ng sobra eh. 3 araw ka kasing nakatulog. Ano? Ganun katagal akong natutulog? Oo. Ilang beses na nga nagpabalik-balik ang doktor dito para tingnan ang kalagayan mo. Nasaan ang katawan ni Armon at Mang Roque? Wala na. Inanod na ng malakas na agos pababa sa bundok ang katawan nila. Malakas ang kutob kung hindi na sila makikita pa. Ganun ba? Nalaman ba ng mga tao dito sa baryo kung ano talagang ginawa nila? Oo, Alina. Para makabawi sa pang-iwan ko sa'yo noon, ako mismo ang nagsabi sa kanila. Nilinis ko na ang pangalan ng pamilya mo. At wala nang galit sa'yo. Humihingi ulit ako ng tawad sa nagawa ko sa'yo. Hindi naman ako galit sa iyo, Marco. Naiintindihan ko kung bakit mo ginawa yon. Oo nga naman, may hirap ang sitwasyon natin. Isa kang manunugis habang ako naman ay isang aswang. Bakit ka nga pala bumalik, Marco? Bakit mo ko tinulungan? Dahil nalaman ko ang buong katotohanan. Sino nagsabi sa'yo niyan? Ako ang nagsabi sa kanya, Iha. Tadhana ang gumawa ng paraan para magkita kaming dalawa ni Marco. Yaya Norma. Pinag-alala mo ako ng sobra, anak. Sorry, Yaya. Kailan ka pa nakabalik dito sa asyenda? Kinabukasan matapos ang pakikipaglaban mo sa demonyong mag-ama na yon. Sobra akong natutuwa sa iyo, Alina. Dahil sa katapangan mo, tuluyan ang nalinis ang pangalan ng pamilya mo. Salamat po. Malaking bagay din na tinulungan kami ng kakambal ko. Isda pala ang kakambal mo, Alina? Oo. Ang sabi kasi, sinumpa daw ang pagbubuntis ni Mama noon. Kaya ayan, imbis na taong kakambal ko, naging isda. Ngayon lang ako nakarinig ng kanyang kwento. May gusto ba kayong kaining dalawa? Ipaghahanda ko kayo. Tamang-tama, gutom na po ako. Gusto ko sana ng mainit na sabaw at kanin. O sige, ikaw Marco, baka may gusto ka rin kainin. Kung ano na lang po ang kay Alina. Tumango na lamang si Yaya Norma sa sinabi ni Marco bago siya lumabas ng kwarto. Muli kaming naiwan ni Marco sa loob. Kaya ramdam ko ang matinding tensyon sa pagitan naming dalawa. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko noong mga oras na yon.
Ni hindi ko na siya kinausap pa ulit dahil nahihiya ako. Maya-maya tinawag na rin kami ni Yaya Norma nang maluto na ang pagkain. Hindi ko maitago ang ngiti sa aking labi dahil sa pag-aasikaso sa akin ni Marco. Ramdam kong bumabawi siya sa akin. Hindi naman ako manhid para isiping wala lang yun. Nung gabing yun, maaga pa rin ako natulog dahil sa sakit ng aking katawan. Kinabukasan, maaga akong nagising at ang una kong ginawa ay ayusin ang aking sarili. Saka ako lumabas para harapin ang mga tao sa baryo. At sa unang pagkakataon, naranasan ko na rin maglakad ng malaya. Wala na ang mga bulungan at higit sa lahat, wala na ang panghuhusga nila sa akin. Dumiretso ako noon sa ilog para doon umiyak ng umiyak. Hindi na dahil sa sakit, kundi dahil sa tuwa. Alina! Nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. May problema ba? Wala naman. Ayos lang naman ako. Bakit umiiyak ka? Masaya lang ako, Marco. Dahil sa wakas, alam ko ng pakiramdam ng mabuhay ng isang normal. Tanggap na ako ng mga tao dito sa baryo. At dahil yan sa katapangan mo. Marco, maraming salamat sa itinulong mo sa akin na nilinis mong pangalan ko at ng pamilya ko dito sa baryo. Ikaw naman ang talagang may gawa niyan. Kaya mas dapat mong pasalamatan ang sarili mo, Alina. Naluluhang tumango na lamang ako sa sinabi ni Marco noon. Hindi ko maipaliwanag ang sayang nararamdaman ko ng mga oras na yon. Humakbang siya palapit sa akin at isang mainit na yakap ang ibinigay niya sa akin na agad ko namang sinuklian. Muling bumalik ang pagkakaibigan namin ni Marco na nauwi ulit sa matamis na pag-iibigan. Makalipas ang ilang taon ay kinasal na kami at bumuo ng aming sariling pamilya. Miss Ligaya, ayon kay Tita Norma, hindi daw niya masyadong kinukwento sa iba ang tungkol dito. Mga piling tao lang daw ang pinagkukwentuhan niya upang maprotektahan ang dati niyang alaga. Sa totoo lang, nung una naiinis ako sa ginawang pangiiwan ni Marco kay Alina. Considering na tunoy nga ang kwentong ito, eventually na-realize kong kahit naman siguro sino, ganoon din ang magiging reaksyon. Siguro nasaktan lang si Marco dahil aswang ang minahal niya at nagsinungaling pa ito sa kanya. Madali lang kasing sabihin na pwede naman pag-usapan na lang pero para sa akin, mahirap ito lalo na kapag nasira na ang tiwala. Miss Ligaya, labis din pala akong bumilib sa ipinakitang tapang ni Alina. Dahil mas pinili niya pa rin maging mabuti sa kabila ng mga panghusgang naranasan niya sa mga tao sa baryo. Bumilib din pala ako kay Marco dahil minahal niya pa rin ng buong buo si Alina kahit na malaki ang pagkakaiba nilang dalawa. Kung ikaw si Alina, hanggang saan ang kaya mong gawin para matanggap ka ng iba? Hanggang saan ang kaya mong isakripisyo para sa iba? At kung ikaw si Marco, handa ka bang balikan ng tao minsan ang sumira ng tiwala mo? Ilagay ang inyong mga kasagutan sa ibaba at magbabasa ako. Miss Ligaya, wala po akong patunay kung totoo ba ang kwentong ito pero naisipan ko lamang na ibahagi ito sa inyo. Sana magustuhan ninyo ang kwentong ito. Muli, ako si Bianca. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat. May mga kwento talagang hindi maalis pa sa isipan natin sa oras na marinig natin, no? Kagaya na lang ng kwento ni Alina at Marco. Ang kwento nila ang nagpapaalalang hindi hadlang ang pagkakaiba para mag-ibigan ng isa't isa. Ang kwento ni Alina ang nagpapatunay na hindi natin dapat hinuhusgahan ng basta-basta ang isang tao lalo na kung hindi man natin ito lubos na kilala. Maraming salamat kay Tita Norma sa pagbabahagi ng magandang kwento tungkol kina Alina at Marco. Naway mas maging masaya ang inyong pamilya. Sana ay may natutunan po kayo sa ating kwento ngayon. Sa mga mahal namin listeners, nagustuhan niyo ba ang kwento natin? Kung oo, pakiabangan pa ang ating mga susunod na video dito sa ating channel na puno ng katatakutan at madidilim na lihim. Oh, baka meron din kayong kwentong aswang na gusto yung ibahagi sa amin dyan, ha? Huwag na kayong mahiya at ibahagi na yan sa ating channel. Muli, ako si Miss Ligaya, ang inyong lingkod. Maraming salamat po.